Mga taong nagtanggal ng stress, binigyan ng stress ang mga may-ari. Customers always right nga ba talaga? Red flag ba ang palainom mong kaibigan? Ito, di ba pang mali tayo na ngayong linggo at tinagad simulan ako nga pala si Marites para magatila legit fake news sa Pilipinas. Ano to, dagat? Water dispenser. Pobre ka gumastos, mag-ambag. So balita. May isa sa mga may-ari ng Jeremiah sa may barangay Bokal ang naglabas ng kanyang hinaing sa isang grupo ng kanilang mga customer na masyado ata nag-enjoy sa kanilang party, sa kanilang resort. So dito sabi ako, hello owner po ako ng Jeremiah's. I'm just frustrated how people are so ignorant and uneducated nowadays whose normal mind will do these kinds of unnecessary and unreasonable things sa kapwa niya tao. Di na kayo naawasan maglilinis sa resort namin, dispenser, chairs, tables at basura. Tinapon niyo sa swimming pool namin at mukhang kasama na rin sila doon. So sinabi ito na bobo at ang kalungkutan na to gusto niyang ma-share para makita pa na ibang mga resort owners tulad nila at maiwasan ng ganitong klaseng mga tao. So pinakita niya dito. So sa halagang 3,000 ay lumabas ang tunay na kulay na pumunta sa resort na to sa mga nag-party. Pero kung makita yung sa number 6 for the pet owners, please be advised that pets are not allowed. Pero nagpakahayop. Pakahayop dito ang asal sa pinakita ng mga customer dito. Ito ang isang video ating panoorin. Kaya pala nagsisigawan kanina. Parang ano kanina. O siya naging parang ano. Parang may Pati water dispenser Oh my ng God. swimming pool. ng kape dito sa kabila parang At lumabas na rin yung CCTV tungkol dito sa video na kung bakit ito nangyari. Antayin nyo lang mamaya-maya. Kulang na lang pati kwarto ilagay sa ano. Nagmukha siyang tinitiktikan ng sigarilyo. Nangyari. mga 420 mga gano'n. Buta yung video okay, hindi naman. O nga, pwede. Dapat tinapon na rin yung video sa pool. Nahiya pa. Celebration ng mga halimaw. Sabi ni Jerry. Pucha pangalan ni Jerry. Sort of it all interconnects. Pucha pa. Sorry, pero nakikita ko to. Inaalala ko yung meme. Ito, yung sa drowning kid. mga nagse-celebrate na mga customer, yung owner. As ito yung public apology ko. Sumunod na agad. So ayan, pinakita dito ang kanilang ginawa. Di ko alam kung gaano kaya kalasing para gawin nyo to. Ito pa isa pang video na galing sa mga owner. Ayan, sabi niya, grabe mga customer kagabi, gawain ba to ng mga nasa matitinong pag-iisip? Ang titibay din ng mga sikmura ninyo. Kaya sa ibang customer naman, huwag kayo magreklamo dahil lang meron security deposit. Minsan aawain nyo pa staff namin dahil idadalahilan nyo, hindi nyo nabasa sa kontrata. Yan ay para magkaroon lang ng disiplina ang mga customers. Nagkamali kayo ng winalangya ninyo. Baka team Conan to. Buti maagap kayo mag-post. Nakita na agad dahil kung sino-sino kayo. So ito, tingnan natin. Ito nga yun. Ito nga yung same na... Gamit, itinapon sa pool. Lahat ng basura nila. Ayan, pinag-alakan. Nilangaw na. Gusto pati alak. Pag ganyan, di ba lilinisin na naman ng buo yan? Hindi. Kasi di mo alam, baka may mga shards ng glass dyan na basag. Tapos meron pa dito. Magami kape pa. Oh, free plug sa kapehan. Oh, puta may... Sorry. May lumulutay na yema dyan. Nakita sa labo. Dugyot. Pero nasa ilalim din ng ihawan. Andoon sa ilalim ng Kawawa na may ihawan. Basang ihawan. Basa na rin yung baga. At ayun, Puta. ang pinakamasaklap, water dispenser. Kailan ko nakita ng water dispenser na hindi na kailangan mag-dispense ng water dahil under the water na ang pagka-dispenser sa kanya. Water dispenser, ihuhulog mo sa pool. What? Nakikita mo kung gaano kawala. Disiplina yung mga customer. Hindi nga to disiplina, parang basic human decency na lang hinihingi mo dito. At least mabait sila, hindi nila dulmihan yung sa pang-batang pool, diba? Meron pa silang natitirang disiplina. Pang-adults lang. Pahinga na isang isang potato fries. Sarap. Ito naman isa nilabas, isa pang may-ari, nililinis na nila, diba? Meron. Dagat? Makabawalang yan. Lumalabas na yung inis nila. No? Ayaw nila maging professional pag ganito klase yung mga tao. So dito natin makikita yung CCTV na nilabas ng isang may-ari. Ating tignan. Okay, sila nga. Sigurado. So, ano yung tumatakbo sa isip mo para gawin mo to? Ano meron? Sinaktan ba kayo? Okay, sisirain nyo pa yung
Yung tawag dyan. Yung ilaw, nakita mo yun, nag-flicker. Hindi sapat yung 1K na security deposit para sa ginawa niyong to. Ay, ito, ikaw ang boy water dispenser. Ayun na nga, pabida ang saya. Tayo na. Hindi ko gets. Ano naiisip nila pag ganito? Apiran mo naman. Lasing na nga. Mga nakainom na nga sila. Nice. Yun ang pinaka-proud na stride home. Ito, mag-iisa pa ba akong karaoke? So ito, kay Miss Maria, siya ay humingi ng pasensya sa mga owner dahil siya ang isa sa mga nagbantay nung gabing yun. Siyempre, di naman 24/7 ang nagbabantay. Sinabi niya, yes, responsibilidad ko sila, pero hindi ako nagkulang ng paalala. Dapat ingatan lahat ng, hindi nga ingat na dapat maging tao ka lang. Sino na naman lang tao ang gagawin? So ito ay kumalat na rin sa 93.5 Brigada News Olonga po. Yep, lumabas na rin yung news na ito. At sinabi rin doon sa kanilang mismong Facebook nung Jeremias, ang kanilang update ay nagpunta daw sila sa barangay hall at nagsampa ng complaint doon sa mga customers na pumunta doon sa resort. Napag-alaman na sila daw ay mga empleyado ng isang kilalang brand ng phone. Ako po, ito na naman tayo sa phone. Kung dati iPhone, sila bilang isang kumpanya, ang mismong Jeremias, ay hindi na nila idadali ng kaso sa korte. Pero syempre, hininga nila ito ng sila ay nakipag-set, sila ay humingi ng malaking danyos para sa perwisyo idinulot ng pagpo-pool party. Di na kayang pool party, pool Armageddon na yan sa kanilang ginawa. Ngayon, yung magiging parusa ng mga empleyado na ito sa kanilang kumpanya ay hindi nahawak daw syempre ng Jeremias. Dahil ito isang malaking dumi sa pangalan ng malaking kumpanya na kanilang kinabibilangan, baka sila ay matanggal. Para naman sa ibinabang desisyon ng kanilang kumpanya ay hindi na po namin sakop yun at wala po kami magagawa kung ano ang kanilang maging hatol. Suspension or dismissal, labas na po kami doon. Sila na po bahala makipag-usap sa mga boss po nila. At ito, dagdag lang galing sa mismo doon sa kumpanya. Meron na silang statement regarding sa mga nangyari sa Jeremias. So, clarify lang nila dito na hindi official event ng company yung nangyari doon sa resort. So, ito ay kanya-kanila lang ng mga sariling, yung mga mismo empleyado lang ang mismo pumunta doon at nag-enjoy siguro sa kanilang weekend or sa kanilang time off. Very sorry for causing social controversy due to the deviation of its personnel, and we will make more efforts to grow into a company that fulfill its social responsibilities. So, na-verify na nila at sana itigil na daw ang pagkakalat ng maling impormasyon na kinokonek sa kanilang kumpanya. Gusto daw nila na respect towards others as well as professionalism are of highest importance to Semfil, na hindi daw to refleksyon ng kanilang values. So dahil dito natanggalin ang stress ko na hindi kailangan pumunta sa resort, sa kinahinat na ng mga nagparty na masyadong nag-relax at literal na namahay na sa resort na kanilang inistayan. Dito maalala lang natin na hindi porket binayaran mo ay ikaw na mismo ang may-ari, diba? Ito ay basic human decency lang, tulad na pagpupunta ka kunyari sa isang fast food chain tapos ka na kumain o sa isang restaurant. Alam ko hindi mo yung trabaho na kailangan mo ayusin. Siguro naman hindi mo kailangan itapon yung kutsara tinidor o magdumi o yung mga tissue na kalat na ginamit mo, itatapon mo lang sa kung saan ilagay mo sa ilalim siguro ng mesa. Walang mawawala sa atin at hindi ka mawawala ng daliri, diba? Sa pagtamang kolekta at linis at man lang nung kailangan ayusin ng mga servers, nung customer service. Wala namang mawawala sa iyo. Hindi naman yun mahirap at hindi ka naman pagpapawisan doon. Sunod na balita kaya na ito naman galing kay Benjo Malyari. Red flag sa friendship pala inom kahit wala okasyon. Nako po, basta wag yung inom na magbabato tayo ng kung ano-ano sa pool, ha? Pag tuwing lagi na lang nag-aaya mag-inom kasi pangit yung ganun pag panay-inom na lang eh. Kasi wala kang matututunan pag panay-inom lang, di ba? Yung mga... Alam mo, marami ako natututunan sa inuman eh. Ano na yung mga lasing na yung nagiging parang sa Plants vs. Zombies na karakter. inom-inom na ganyan, yung mga party-party. Occasionally, agree ako pag occasionally. Ate sigurado tayo na hindi sila yung nag-pool party dun sa Barangay Bukal. Hindi siya nagaganap. Pero kapag yung aaraw-arawin mo or kapag may Oo problem naman. ka, iinom, hindi din ako nag-ano doon. Agree din ako kasi ako hindi rin naman ako super mainom talaga na tao. Kaya pag may mga friendship ako na parang nadadalas ata yung inom ko, parang medyo iniiwasan ko na sila kasi ayoko din nga nung At magastos masyado din mainom yun. kasi nakakatak ako eh. Tsaka isa pa sa pagpalaging pala inom, maoblig ka gumastos, mag-ambag, kasi di ba nakakahiya? Ano pag wala ka ambag sa lipunan? Kung meron kayo pag-uusapan nyo yung hindi nyo na napag-uusapan pag umiinom sa labas. Mga hindi nyo napag-uusapan ng personal. Diba? Mabuting na ilalabas natin yung mga thoughts and prayers natin sa iba't ibang mga issues, sa mga trending topics. Para ginagawa natin dito. Hindi nga lang umiinom kasi sobrang
sobrang lasing na ako sa mga pinapadala yung memes tungkol sa mga topics at issues din ngayon. At doon tatapos sa balita ng Linggo. Maraming salamat sa mga nanonood. Kung gusto pa mag-ito, huwag nyo tayo like, share sa mga mahilig mag-party nyong friends, lalo na sa pool at tayo nag-swimming sa mga memes at issues na internet. Ako nga pala si Marites, sa mapaalam.